Waray TV. Yes. TV Waray. Dilin siya man ka. Dilin siya gad pero may bayad. Waray TV ito. Sisila. TV cellphone light. Kita sa kuan. Sa Wala kay bugan. mga anak pala makadilin siya. Okay. Okay, what's up guys? Tambugan didi sa Mapno Port. Halagang 200. Meron ako rito. 200 pero tingnan ko muna. O yan, pwede na. Wala akong plastic, silupin. Yung damit ko na lang, lagay ko lang dito, balutin ko yung damit. Cowboy tayo, di ba? Siguro na, Okay, wala. Ya, ako naman. Ito, si Kapitan ang magkakuan. At gidaw mo eh. At gidaw mo eh. 200 o, halagang 200. Naulog. Naulog pa. Halagang 200 ha. O guys, yan ang dilin siya rito sa Tambugan. Ayan o, ganda ng beach namin dito. Mapno o. Ayan. Kabilang Tambugan. O yan. O, shout out sa mga cruise dito sa Tambugan from Bicol, mga taga Bicol sila. Ayan. Ano mo naman yung Lady Maika? Lady Maika, Imbe, Lady Maika, Tambugan. Chin. Okay guys, give it up, subscribe. Ito. Si Master po. Baka pumunta mo yan sa limo yan. Yan ha. Okay, thank you. Tayo dyan. Makita ka na. Okay. Wala yung sa pangpang mo yan. Dapat sumama ka sa ano, laot. Sino ka? Hindi.